yung background. Ang ganda naman ng background mo. Towel. Wow, beach towel. Para bukas yan, ha. Very nice, ha. Okay? Kaya lang guys, medyo nasi ng bakal. Okay, guys. Guys, andito ako sa harapan nyo today. Ano ba yung background mo ba lang? Mabuti pa, wala na yan. Kawawa ka naman, nakahawak ka lang dyan. Ay, Diyos ko. Kagustuhan lang yung ano raw kasi, ang background is kitchen, parang awkward, pero okay na. Parang kasi mayroong nagreklamo kasi. Hayaan mo lang yan, reklamo. Normal lang yan. Tao lang tayong lahat. Intindihin mo na yung mga hindi nakakaintindi. May mga nakakaintindi, may hindi. Hindi tayo pare-pareho. Ngayon guys, ay nandito ako sa harapan nyo. Well anyway, hi muna kayong lahat-lahat dyan. Hi sa inyong lahat-lahat dyan. Good evening. At saka, sana ay nasa mabuting kalagayan ng lahat. At andito ako, casual lang itong pagharap ko sa inyo dahil gusto ko lang matupad yung promise ko na announcement about the giveaways. Kasi hindi natupad last week kasi alam nyo guys, last week nung Sunday, nag-brown out dito. Sunod-sunod yung brown out dito for how many days? Almost 2 weeks yata yung pagdating ni Bagyong Agaton. Ang daming nangyari. Mayat maya ang patay ng kuryente, ni wala ngang tubig noon. Alam nyo, sunod-sunod na O death nung una, tapos merong agaton. Kaya nga, ito nga, ina-explain ko ngayon na hindi natupad yun, pag-giveaway. Hindi natupad yung pag-giveaway guys, kasi nga yun ang nangyari. Dumating na naman ang Bagyong Agaton. That's why. So, eto guys, bibigay ko na sa inyo ang kriteria how to win the giveaways. Alam nyo guys, hindi na ako naghanda ng mga items na pang giveaway kasi ang daming nag-request doon sa mga nakatanggap ng giveaways na yung binigay kong shoes, yung binigay kong sa slide-on slippers at saka yung mga iba't ibang binigay ko. May iba't iba akong binigay na giveaways noon. May bag. Ang gusto raw nila, meron pang shoes noon. Ngayon, ang gusto raw nila is isa-isa nagsabi na gusto ay yan, jaran, kwarta daw, money kasi yun daw ang needed talaga nila, ang money. So, ang money daw these days, yun daw ang priority kasi yun daw ang talagang matinding kailangan nila ngayon dahil dito sa pandemic na nagdaan, yung mga bagyo, mga kalamidad, ganon, at least may panggastos para mabili nila yung gusto nila at magamit yung pera para sa kung ano man ang magamitan. Okay? So, ngayon, ang criteria is like this guys. I-like nyo itong videong ito. Okay, 1 to 5 pala itong criteria. 1, 2, 3, 4, 5. Yes. Okay. So, like this video. Awkward kasi kung Tagalogin na mas mahaba ang explanation. Pag English short lang. Like this video. Ganon. Pero pag Tagalog, i-like nyo itong videong ito o mas mahaba. Tapos comment, mag-comment kayo down below. And then share to your FB, share to your social media account. Then subscribe, syempre, mag-subscribe. And then syempre, pag na-share nyo at nakapag-subscribe kayo dito sa channel na ito, bakit gano'n ang boses pag nandyan, pagka wala namang ginagawa, hindi nagaganon? Ano ba yan? Okay, so, ngayon, mag-subscribe and then screenshot sa patunay, para patunay na talagang nag-subscribe. And then, i-post nyo dito, under this, sa comment section. Okay? Ganun lang. Ewan ko, tama ba? Tama ba yung kriteria ko? Ako lang gumawa nito guys. Parang ganun yata. Okay, anyway. Importante, yung 70k subscribers ay naabot natin sa tulong ninyong lahat. At kayo ay kapartes. That's why I am just giving back the blessings. Yung mga tinulong ninyo ay makaambag man lang ako.
At syempre, blessings yan, kailangan i-share din. That's why, ngayon ay inanyayahan ko kayo na mag-like, mag-comment, mag-share, and then i-subscribe, then i-screenshot, then i-post nyo sa comment section below. Ganon. Okay? At kung sino yung mga mapili ko na kaaya-aya at nakikita ko naman kung at saka parang tanda ko yung mga names nung dati pang nagko-comment since the beginning of this channel, since na-open ko ang channel na Rich Chits, ay natatandaan ko pa yung mga talagang loyal dito sa channel na ito. Kung nandyan sila at nag-comment ngayon ay ewan ko, baka sakali, di ba? At nagko-question siguro kayo, syempre, ang unang-una, question nyo, ano naman ang giveaway? Hindi na items. Kasi, kayo naman na nag-request na sabi nyo, mas kailangan nyo ang pera. So, ganito ang giveaway ko guys. Yung sa una kong mapili, na sa tingin ko ay talagang karapat-dapat, ay mag-giveaway ako ng 1,000. Wow, sarap no? 1,000 no? Tumataginting na 1,000. That's why, kailangan meron kayong ito ha, pakinggang mabuti. Kailangan meron kayong GCash account. Kasi, kung halimbawa napili kayo, pagkapili ko sa inyo, ay, pagkapili ko sa ay, paano ba to? Ganito pala yon. Pagka nag-like kayo, di ba? Comment, then share sa inyong FB. Then mag-subscribe, then screenshot. Siyempre, pag na-screenshot nyo sa FB, na i-share nyo itong video to, makikita ko na ang name nyo doon, ang FB account nyo. That's why I can PM you. I-PM ko kayo kung kayo ang napili at itanong ko na ang GCash account ninyo. At maibibigay ko kaagad, i-send ko kaagad ang GCash, ang money na napanalunan ninyo. Ganon, okay? And then, maliwanag kaya? Sana naman naintindihan nyo. Very simple, guys. Okay, 1, i-like ang video to. 2, mag-comment down below ng hindi. Like, and then, i-share nyo sa FB account. And then mag-comment pala kayo para makita ko yung FB account ninyo at yung screenshot ninyo ay nailagay na sa comment section. Ganon. Para makita ko yung FB account ninyo, dahil importante yon, ipipm ko kayo. Pagka naka-screenshot at na-post ninyo sa comment section, makita ko na ang FB account ninyo at ipm ko kayo kung kayo ang nanalo. Okay? Ganon kasimple. Like, comment, share to your FB, mag-subscribe din, then screenshot nyo ang screenshot, then post to your comment below. Comment section below. Yan. Nako, nabubulol ako guys. Okay? Kasi noong last time, nung nagpag-giveaway ako, is napaka-simple noon kasi live yun at paraffle naman yun. Kung sino-sino yung nakikita ko dun sa comment section, yun ang binola ko na mga names. Kaya, easy, very easy noon. Okay? So, ganun lang kasimple. Sana naman ay magkita-kits tayo dito sa channel na ito para dito sa giveaway. At yung first three na mapili ay bibigyan ng tag 1,000 GCash. Okay? And then ika-4, ika-5, ika-6 ay tagpa 500. Okay? Tama? Tama lang, ano? Nakaka-happy na ba yon? Kaka-happy naman siguro. Ano? And then,
Sana ay magkita-kita pa tayong muli lagi dito sa channel. At ito ay way ko na magbigay ng pasalamat sa inyong lahat, ng taus-pusong pasasalamat talaga. In behalf of my family, lahat kami ay happy dahil napapahappy namin kayo at kayo ay marunong mag-appreciate. At nakakataba lang ng puso na minsan, halimbawa, katulad ng kahapon, nakita nyo naman siguro dun sa latest na video, ay nakita ko si Mrs. Navarro doon sa Watsons. At ano raw, yun nga, ang sabi niya, ay nagamit niya yung mga video through my videos, through this Rich Chits channel. Nakita niya yung mga videos about the typhoons nung naka-schedule silang pumunta dito sa Bohol na mag-tour, kaya na-appreciate niya ng todo-todo yung channel. Kaya thank you so much sa mga nakaka-appreciate. Thank you so much dahil yan ay parang pampawala ng pampalakas kumbaga, pampa-inspire. Kasi alam niyo pag vlogger hindi rin simple guys. Marami ring trabaho ito. Kung tutuusin nga, hindi nga ako pwedeng sanang mag-vlog na dahil busy talaga ako, pero ginagawan ko na ng paraan dahil nandito na ako meron na akong mga followers, nandyan na kayo, hindi ko pwedeng hayaan. At ito naman ay enjoy naman ako, hindi naman sa pilitan or napipilitan lang ako, pero kasiyahan ko yan, talagang maligaya ako dito sa channel natin. Okay, so thank you so much at sana ay doon sa bibigyan ng giveaways ay sana ay mapasaya natin, ha? At tignan ko kung madagdagan pa yung mabigyan. Tingnan ko lang at depende doon sa sa comment section, sa mga makikita ko mag-comment pagka-upload ko nitong video. Okay? At today naman, it's Saturday, weekend. May video akong i-upload din naman na ewan ko kung na-complete ko ba yon, baka hindi pa. Kasi hindi naman ako nag-video ng masinsinan today kasi sabi ko gagawa ako ng video about the giveaways kasi at the corner of my mind, kahit busy ako sa trabaho ko, busy dito sa project din namin, ay at the corner of my mind lagi kong naisip yung promise ko na magpa-giveaway at yung announcement nga na gagawin ko like ito nga. Hindi ako mapakali hanggat di ko magawa. Kaya ginawa ko na ngayon para bukas at peace na ako. Kasi syempre na-promise mo, guilty ka, 'di ba? Pero wala akong magagawa kahit na-promise ko noon, hindi ko nagawa, hindi ko kasalanan 'yon because of the typhoon Agaton na nawalan kami ng kuryente, nawalan ng internet, nawalan ng tubig. Kaya nga dito sa Bohol lagi na lang guys. I will just pray na huwag naman ng masundan yung mga ganong mga kalamidad dahil ang daming napapahamak. Okay? At yung pati yung channel natin ay napapabayaan. Hindi ako makapag-video, hindi ako makapag-update, hindi na ako connect sa inyo pagka wala ng internet. Kaya importante. Kaya sorry guys ha kung hindi ako nakatupad nung Sunday. And then wala. Yun lang. Thank you so much at sana naman may weekend kayong maganda, masaya, at sana ay lahat ay okay at mag-ingat lagi at sana ay masaya ang mga kampanya dyan sa inyo, masaya at hindi magulo, sana ay magbunga ng mabuti ang mga kampanya in every corner of the Philippines today. Sana naman ay magbibigay saya at sigla sa ating bansa. At sana ang mapili sa May 9 ay yung talagang karapat-dapat at makatulong sa ikauunlad at ikauunlad at ayun, yun na yun. Basta't yung ikabubuti. Yun na yun ha. Marami pa akong satsat. Okay, thank you so much at see you again on the next video guys. Okay, sa mga about our life, lagi kong na-share. Lagi-lagi na lang, lahat na lang ay na-share ko sa inyo. Wala nang naitago. Meron naman. Siyempre, yung private yun. Di ba? Okay. Thank you so much. Love you guys.
And take care. Stay safe kayong lahat. Hindi pa tapos yung COVID eh. Hindi pa nawala totally yung pandemic na COVID-19. Kaya kailangan natin mag-ingat at kailangan updated lagi dahil hindi natin alam, dahil ang kapaligiran natin katulad ng China ngayon nagsasuffer. Nakakatakot. Kaya kailangan mag-wear kayo every time ng face mask kahit na sabihin yung wala. Huwag magtiwala sa virus dahil hindi natin nakikita, ha. Okay? At laging maghugas ng kamay, mag-alcohol, sanitizer, okay? Wash your hands always. Take a bath. Naku, parang nanay ng everyone. Okay? So, bye-bye. Thank you so much. I love you guys. Thank you. Love you guys.